puya oy. Sus, panitan ko na siya. Parang kata episode kay kaya na iyang bulag kristal. Bakit makimutag ano? Kapalaran. Tinuod man. Katong iputagan ko niya. Natag-anan. Ang ako ganito huna-huna nga di ko mabayad niya. Hindi ko magtag-an niya. Budagan ko. Iya man natag-anan noon. Unya, pagpausap na kong patagan. Ang akong kapalaran, nabgalan ko nung kong asawa. Inig-uli na ko semua. Tinuod. Nabukbukan di ko kumain sa kong asawa. Atay ng bulang kristala niya. Gamhanan gini na. Karon, para makabaos ko ng episode, maniid ko. Kanang iyang bulang kristal. Basta malipat siya. Ako nang kawaton. Kay haron, kung musaril na o mugana na rin ako, ako na siya manag-an sa kapalaran sa mga katawan. Para nga mudato sa ko. Mauli kong baton. Karon kang tatay pisuta ka kumpare di ka. Duulo na ko. Ako panit anong mayo. Ini kalipat. Kawat na yan. May tuto mo to. Asam si Badong? Sus, naaragi si Bertulit ay. Di paabot si customer now. Nagsigig hapyod siyang bulang kristal. Karon ka. Pandidaan ko kayo. Malipat na nga ni karong gamay. Maako igini imong bulang kristal nga mo'y magtag-as kaplaran. Naagis nyo itong plano sa bulang kristal ni Paring Tulits. Ito na. Ito na sa Paring Tulits. May dali-dali. Ang alagi. Yapang di tatanaw ang bulang kristal. Iya gini day kawaton. Tuwag sa Paring Tulits ito pa dong. Kaya nagkasirit-sirit ang igit. Kung pagkasatulit pili. Wow! Kasinaw din yung bulang kristal. Hayag kay kong manaw. Karon mauna ni higayon na. Nga madatoon na ko aning bulang kristal. Nga mo'y mutag-as kaplaran. Anti ilang gamay. Ato gining dadoon kay ugmawa ni blasin niya di mo gana. Ato balhin kong lang area. Asang si Tuhan ng libang, oy. Ganda ko po na nilibuna, oy. Sing-singhul ko nito asang bahong tain, eh. Pepeta to. Hindi ko nakita. Kaya porting mingawa. Mauna ni makapadato na ko. Kining bulang kristal ni Paring Tatay Pisot. Akong tistingan. Unsam sa pagbukal sa tiil nga gamay. Di ara na sumpay. Anak.